Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng pritong tilapia, sinabawang tahong, pritong hito, itlog na maalat, kamatis, okra, nilagang sampalok, bagoong na may sili, syempre sabaw na para sa tahong, at rice po. Ayan. Isa na lang pong special na araw ngayon dahil meron na lang po tayo makakasama sa online collaboration ang aming bagong kaibigan na si Charito Pangan. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Bumili ako ng kalamansi ganina. Ayan mga foodies, napanood natin sila Charito Pangan. Mag-asawa po silang nagmumukbang, kaya sana po suportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. So mga foodies, bago po tayo kumain, ipapakilala ko po sa inyo ang aking kasama. Ayan. Wala si BBM kasi naka-home quarantine. Pero nandito si Nielsen. Ayan, ito po siya. Yun, no? Andito na naman ako mga ka-foodies. Ayan. Bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Amen. Ayan, mga ka-foodies. Malinis na yung kamay namin. Kain na po tayo. Kain na tayo. Nakaka- Magtapuking Kapampangan. Oh, nakakailang yung ganito. Oo. Si Nielsen yan kasi si BBM naka-home quarantine. Oo. So, unang subo tayo. Nasubo. Ay, ito na lang. Mahilig si Nielsen ng taong. Unang subo, mga ka-foodies. Sisi, Charito Pangan, para sa inyo po ang unang subo. Kain po tayo. Meron tayong sausawan dito, mga ka-foodies, oh. Nain ko muna. Ang gwapo niya, no? Hmm? Tilapia. Tapos lalagyan natin siya ng bagoong. Kasi masarap to sa sa mga perito. Oo, kamatis. To. Yan mga kapudibis. Sanay na sanay si Nielsen, no? Sanay ka na magmukbang. Sabi ni BBM, galingan ko daw. Bagoong at sila. Naka-home quarantine si BBM, mga kapudibis. Ako naman, nandito ako kay Dapudibi. Dito muna ako nakatira. Oo, dito muna siya nakatira kaya sinama ko na siya sa pagmumukbang. Para makilala nyo naman yung kapatid ni BBM, di ba? Nanginginig pa, no? Hindi kasi alam ang gagawin. Sarap. Kain ka lang kain, ha? Nanonood sa atin si BBM, baka kala pinabayaan kita. Hello, BBM. Pagaling ka. At sa kuya mo, Patrick, pagaling. Magpabayaan yung sarili. Sarap, no? Manyamaning kay. Dito, paborito mo yan? Bala ko BBM. Alam ko sa BBM. Paborito niya yung mga ulo. Ako naman tilapia. Ah, tilapia. Tsaka tahong, no? Mahilig ka sa tahong, no? Ang gwapo niya, no?
Meron mas gwapo sa akin. Si ano, si Mike. Mike and Len. Pare! Mga taong pare ah. Nakakulab natin yun, di ba? Si Mike. Ay, Pogi naalala dami. mo pa yun? Si Michael Land Channel. Pogi ito. Pogi yun. Kapampangan din yun. Mga kapampangan, gwapo at magaganda. Tama. Meron tayong ano dito, oh. Sabaw. Saboda din kayo. Tahong. Sarap. Sarap nito. Sina Charito Pangan po ay taga Doha, Qatar. Ayan. 16 years na po silang nasa Doha. Dati po silang nagmi-mix vlog. Pero ngayon, nag-focus na po sila sa pagmumukbang. Masarap po silang magkumain. At mag-asawa silang nagmumukbang po. Tikman natin tong itlog na maalat. Tapos kamatis. Sarap. Kain ka ng tahong minsan. BBM. Magpalakas ka, ha? Gusto nyo bang kasama si ano? Si Nelson. Si Nelson? Sarap. Sarap ng taong. Dito tayo sa ulo. Ang sarap ng itlog na maalat. Hindi siya maalat. Hindi siya maalat. Ah. Sarap. At masarap din kumain sa ano. Si Jigs TV, napanood ko siya. Napanood mo yun? Pinapanood mo? Hello po, Lods. Jigs TV, idol ko yan eh. Idol mo. Wala kang crush sa mga Pinoy mukbangers? Sa mga babae, meron. Sino? Ikaw! Siyempre marami eh. Gusto ko yung may tato. Yung tatlo? Si ano, Lace Lapang ba yun? Tawa naman ako sa'yo. Magpinsan tayo, crush mo ako. Joke lang yun. Sarap. May sarap. Galing akong basketball ko, guys. Naka-jersey pa ako. Tinawag ko lang siya. Nakapanlalaki pero nakapanty mo. Tapos naka-cutex pa. Maka-cutex ko, oh. Ulaw. Di ba mahilig ka sa ulaw? Si BBM yon. Kamatis.
Sarap. Sarap. Umimiss ko yung pamamaante niya. Sarap. Tilapia, oh. Lusan. Sarap po. Huwag naman niya makin tilapia ng asang. Sarap. Nakanyaman. Kanyaman da din ako. Masarap yung tawong fresh. Fresh. Bago ligo. Sarap niyan. Tawa ka ng tawa. Bagong dito, sabi mo. Kanyaman yung pamahanan ng Dapu DB. Masarap yung pagkain ni Dapu DB. Ano, sasali ka na sa akin sa susunod? Kapag hindi pa okay si Baby M. Baby M, ako na yung kapalit mo. Brillo Kware, gusto nyo ba ako mga kapudibis? Gusto niyo ba siya? Mag-comment na po kayo. Kapag hindi, lalayas talaga ako. Naka-aircon na, pinagpapawisan. Ang hirap talaga maging lalaki. Sarap. Last ng ito. Hindi kasi kumakain ng ito si Dapu TV. Ang sarap. Huwag ka mahiya. Mahilig ka sa tilapia, di ba? Baka nahiya ka sa tilapia eh. Hindi. Love ko itong tilapia na to. Tsaka. Lalo na sa jowa ko. Wow, may jowa. Jowa. Alam niyo ba yung crush ni Baby M? Sinabi niya sa akin mga kapudibis. Alam mo? Kilala mo? Kapatid ko pa. Madaldal yun. Nasikreto yun, nalalaman ko. Pinasabi sa'yo, no? Kaya kapag lasing yun, makulit yun. Si Baby M. Masarap daw kumain yung crush niya, eh. Mukbanger? Sarap. Sarap.
Nagpawisan ako sa sabaw. Sarap. Kailangan natin maghinay-hinay kasi baka matinik tayo. Mahirap na. Pasensya na kayo guys, marami akong balbas. Bigote. Hindi ako nakapag-ahito. Biglaan kasi yung ano ni Ate Albi. Niyaya ko lang siya, nagbabasketball. Pero sa susunod, mag-ahit na ako. Sarap. Sarap na hito. Dahil kong tinik guys. So. Rice. Wala. Kinamay ko na pa. Malinis kamay pa. Sarap. Sarap. Ubusin mo na to. Sarap. Sarap. Ubus na. Ayaw na ka? Shoutout na. Shoutout na ako. Kainin mo ta. Sige. Alam na ka. Hello mga. Ayan mga foodie bis. Naubos po natin yung tilapia, hito at sinabawang tahong. Meron po counting okra. Nabusog na tayo. Kakainin ni Nielsen yan. So mga foodie bis, Charito, pangan po please. Pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanya. Napakasarap po nilang kumain mag-asawa. Kaya sana po, suportahan po natin sila at huwag kalimutan Subscribe! Paki-click na po yung kanilang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po ni Charito Pangan. Opo, ayan. At syempre, gusto din po namin i-shoutout ang mga members po namin sila. Raw and Cook Food ASMR, Ash Xbox, Jenhen Capares, Paparon TV, Hampas Lupang Burgis, Eat with Pins and Chona, Jun Pig, Simple Bistak Mukbang, Mamshi Ay Vlog, Coach Foodie, Mary Mukbang, Mother Shingo, Animes TV, Angel Mendoza and Sol, Charito Pangan, Mamshi Rosie, Revit TV Watkins, at Inyaki TV at Chuck's Life. Ayan, meron po silang mga channel. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Yes! At shoutout din po sa mga Team Matibay po ang napaka-supportive natin mga friendly. Sila,
Christine Cecil Ogawa, Sisi Get Wilson po. Mamita. At saka si Mamita Brenny Lagangan po. Get Wilson po. I love you po. At yung anak po ni Christine Cecil Ogawa, meron po siyang channel, si Maria Chan's Vlog. Yes. Please supportan po natin siya at mag-subscribe na po kayo. At kay Sheila Almendra, Sheila Rojas, Let Calderon, Abby Calderon, Telma Benaventura, Tita Teresita Sia, Angie Santos, Jocelyn Salalila, Roda Medanilia, Jessie Pastrana, Michelle Pile, Imelda Rojas, Christine Albido, Catherine Gabiola Vlogs, Wilma Almacen, at kay Laylee Bernarte. Kamani, shoutout po sa iyo. I love you. At meron po nagpapa-shoutout, nag-comment po silang nagpa-shoutout sila. Desa Manalili from Minalin, Pampanga. Minarin Pampanga, Sansu hello. and Kiel TV. Alma Suzuki. Nida Panginlaud from Davao. Alicia Soliman. Tricia May Magilyas. Ayan. Magkalas. Tricia May Magkalas. Ayan. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. At sa mga avid viewers at mga bagong nakasubscribes, thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes. At mga Pinoy mukbangers na din po. At ASM artists po, thank you so much po sa suporta. Yes. At sa inyong Facebook page, mga Kapo Davis. Mag-follow na po kayo at sa TikTok po namin ni BBM Yes. at TikTok ng The Foodie. Mag-follow na po kayo. So, thank you so much po sa suporta po ninyong lahat sa amin. At syempre, Charito Paran po, thank you so much po sa online collaboration po natin. Ayan, good luck po. Mag-subscribe na po kayo sa Yes. kanila. Kaya mga Kapo Davis, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.